For today's video ay gagawa ko ng Pesce Fritto. Ito nilagyan ko ng breadcrumbs, kenchai, asin, pepper, at isinubsob ko na ang aking dilis. Ayan ang aking fish. At pagkatapos sinanda ko at ginayat ko ang aking talong, sukina at carrots. I-ready ko siya for inihaw. Iihaw ko lang siya mga guys. Na sobra-sobra na ang mantika sa aking body. Ayan mga guys, nasa ihawa na ang ating talong mga guys. Ihahanda na natin na this is for dinner. At ihahanda ko rin ang aking platter at nilagyan ko siya ng rosemary for aroma. Ayan. Ayan mga guys, ang ating talong ay naluluto na. Ang ating gulay ay naluluto na. Samantalang gagawa ako ng sauce. Ang aking sauce ay sibuyas, pipino, kamatis. Ayan, habang tayo ay naghahanda ay ipiprito natin ang ating dilis. Yan mga guys, make it golden brown and crunchy. Samantalang ako habang nagpiprito ay inihahanda na natin ang ating sauce na pipino, tadtadin ng pinong-pino. Ayan mga guys, ang ating pipino, kamatis at toyo at kalamansi. Already na mga guys, pwede nang lantakan ang ating pesce frito at inihaw na gulay with a sauce, special sauce. Hello mga guys, with my baby mga guys. Ayan, nagluto kami ni baby. Bang si baby ay nasa aking tabi. Oh. Isang platter. At ayan mga guys. Oh. Ayan ang aming luto. Tikman natin mga guys. Sausaw natin. Ito yung sauce na ginawa ko. This is dilis mga guys. Sarap. Ayan mga guys. Karing kalabasang inihaw. Nulak-lak ng kalabasa mga guys. Talong mga guys. Tikman natin lahat. Sa ating sauce. Harap mga guys. Meron naman ng mga guys. Ito ako mag-aalaga pa ng bata.